pindutin ang confirm, and yay, application submitted. Please allow us 7 days to review your application. Welcome back sa Learning Buddy. Kung hindi ka pa nga nakasubscribe, please pindutin na ang pulang button sa ibaba. May QR code at merong activity. Pumunta ka din sa may tao, yung profile. Pindutin mo yon. Yan. Kasi ang gagawin natin dito ay i-verify natin itong Gcash natin. Kasi kapag verify siya, mas safe ang Gcash account mo. Okay? So, ang gagawin natin dito, syempre, dapat... Okay, so ang gagawin natin ngayon ay i-verify natin ito para maging verified ang ating Gcash. Pindutin yung nasa baba ng profile picture mo na wala pang laman. Verify now. Pindutin yung verify now and then mariredirect tayo dito kasi basic user pa lang tayo. Paano natin ito ma-verify? Sabi niyan, you are a basic user. Get verified now para ma-secure ang account at mag-gain yung access ng lahat ng services types ng Gcash. So dito, magte-take ng ID photo, nakita nyo naman sa screen, mag-scan ng face, mag-fill ng information, okay? Yun ang mga steps na gagawin, and ang gagawin ay pipindutin lang natin yung get verified. And then dito nga, ang gagawin ay mag-upload lang tayo ng IDs, okay? So may mga recommended IDs dito na gagamitin. Nandiyan ang UMID, driver's license, PhilHealth card, SSID, passport, and voter's ID. So kung wala ka na mga nabanggit na ID, pwede mong pindutin yung see more available IDs. Okay, other IDs na pwedeng gamitin, yung sa pag-ibig, postal ID, PRC ID, national ID, okay? Or pwede rin naman yung sa foreign nationals, alien or immigrant, COR, and passport. Okay, pero kung hindi ka pa nakakapag-provide ng ID, yun muna yung lakarin mo. Okay, so ako, since meron ako nitong UMID, ito yung gagamitin ko. Okay, so wait lang natin kasi ipoprocess. Pinutin ko muna yung UMID. And then, ito yung lalabas ngayon. Nakita nyo sa screen. So, kukunin ko lang yung UMID ko at gagawin ko na ngayon. So, ang gagawin mo naman dito ngayon ay mag-take ka ng picture mo, no? Mag-selfie ka. Wait lang po. Okay, naka-record ba tayo? Okay, recording. So, next. And then, after nun, mag-fill na tayo ng information. Okay, wait lang. Sasaksak natin yung mic. Edit na lang. Na-fill out ko na yung ID. I mean, na-picturean ko na yung ID. And then, nakapag-picture na ako ng pagmumukha ko. Ngayon, ang gagawin natin, if you fill out natin information, please complete your personal information. ID information, UMID, andyan yung number. And then, salutation, please select. Siyempre, Mr. tayo, no? And then, andyan yung name, yung middle. And then, andyan ang surname, nationality. Siyempre, hindi naman tayo ibang, ano, no? Tayo ay Pilipino. Filipino, civil status, single ka, kung double ka, ilagay mo. Okay, so andyan na yung contact number, yung date of birth, and kung saan ka pinanganak, syempre sa Philippines. Ilagay ko lang dito kung saan ako ipinanganak. Okay, alright, so yung city ay yan. Okay, so kung nasan ka ngayon, yun ang ilagay mo. And then work details, pwede mong ilagay yung work details mo. So ako, government employee ako. Tapos ang role ko ay, okay, pipili na lang ako dito. Okay, and nature of work, kung ano ang trabaho mo. Syempre, education tayo. Source of fund, syempre ilalagay natin dito ay saan ka ba kumukuha ng fund mo. So, kasi ako sa salary lang eh, no? So, ilalagay ay income from profession. Next. So, kayo, bahala kayo kung ano bang source of fund ninyo. Okay? So, bahala na kayo doon. Yung expected monthly transactions below 50,000, syempre wala naman tayong ganyang kalaking pera. Main purpose of opening of an account, syempre bank transfer or load. Syempre yun ang purpose ko eh. And then, are you a politically exposed person? No. Ayoko nga ng politics sa Facebook eh. To establish the beneficial ownership, are you the actual owner of this account? Yes mo syempre. Okay, then next mo na. Okay, and then, so may error, may hindi ako na-fill out, sorry. Employer or business, none. Ilagay ko lang ay none. Okay,
So, wag nyong lalagpasan yun kasi pag may nakakulay pula, ibig sabihin, hindi mo process yung information. Next ko na. And then, nakalagay dyan, review information. Ako, okay na sa akin yan. Pindutin lang ang I accept the terms and condition. And pindutin ang confirm. And, yay! Application submitted. Please allow us 7 days to review your application. You'll be notified via SMS. We appreciate your patience and understanding. And then, ang gagawin mo dyan, so, syempre, alis na tayo doon. Okay na nga yung ating application, ando na yun, wait na lang natin yon. Pero ibig sabihin, magagamit na ba natin ang Gcash kahit hindi pa tayo fully verified? Yes, pwede na nating magamit. Kaya lang naman natin fully verified yon para mas maging safe ang paggamit natin ng Gcash. So, pupunta tayo sa Gcash. And then, wait lang, balik tayo dun sa ano. Yan, dito sa Gcash, no? Ayan, nandito na tayo sa ating Gcash account. Congratulations. And sa Gcash kasi ang maganda, pwede tayo mag-cash in, no? Mag-cash in. Ayan, pwede ka mag-cash in over the counter, no? Sa Generica, sa Choice Mart, Ultra Mega Supermarket, Robinsons, etc. Patingin na lang nasa screen. Yan. So, yun ang kagandahan ng Gcash. Okay, pwede ka mag-online banking through Gcash, BPI Union Bank, AUB, BDO, etc. And of course, may remittances sa Gcash, PayPal, Pioneer, MoneyGram, Western Union, etc. So ngayon, maliban dyan sa cash in, pwede ka mag-send ng pera doon sa tao. Kaya nga lang, ito kaya nakikita nyo dito ang get verified. Kasi no, hinihintay pa natin yung verification. So hindi mo nagagawin yan. Pero yung sending of money, yung sending of money, madali lang naman yun. Ilalagay mo lang yung number kung sino yung sasendan mo, and then lalabas na yung name niya, and then ilalagay yung amount kung magkano ipapasa mo or isasend na money, and then ikiklik lang yung send. Sa GSave, ito yung kung gusto mong mag-save ng pera dito sa Gcash, gagawa ka ng account. Hindi siya yung Gcash account mo, may gagawin ka pang procedure dito. Okay? Open a savings account. So kung gusto mo ng video nito para magawa natin one by one or para maging specific, pwede kang mag-comment sa baba. Okay? And then, of course, yung pinakasikat yung buy load. Kung gusto mo mag-buy ng load or magpa-load sa specific number, pwede mo kasi magamit ng Gcash para sa negosyo mo, no? Nandiyan ang Globe, TM, Smart, D2 SIM, Cherry Prepaid, and Talk and Text. Okay? Kung gusto mo loadan ng isang tao, maloloadan mo. Okay? So, at marami pa, hindi na natin siya iisa-isahin. So, sana ay man natutunan dito sa ating video at sa tamang paraan. Okay? So, this is Sir Marvin at sana huwag kalimutan mag-subscribe. Hit ang notification bell para lang i-update sa mga bagong videos ng Learning Buddy. Bye-bye!